Yan po ang original Batang Drummer. Secret po kayo. Sa pinaka-original Batang Drummer. Yan. Secret po kayo kay Rayon Morales po. Yan po na drummer. Ang bata pa. 5 taon pa lang. Nagdadram na po siya. Yan. So,
Hello Mama Noy, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Webes at ang petsa ay 8 na po ng buwan ng Hulyo. So marami tayong mga pa-shoutout ngayon mga manoy, mga manay. Pero bago tayo magsimula, gusto ko pong sabihin sa inyo na ngayong araw na to ay sa parting Magalang Tondo o Magalang Street Tondo, Manila Manila nag-gigs ang mag-amang Rian at Sir Eddie, kasama po rin si si Ma'am Emma at si Ariel. So, simulan natin mga shoutout, mga manay. Shoutout sa mga sumusunod kay Johnny Alday, shoutout din kay Pare Alan Elguera, shoutout kay Macnil Mundano, shoutout kay Ma'am Josie Villaflor, shoutout kay Ma'am Nitz Feliciano, shoutout kay Pare Hernan Porteo, shoutout kay Daddy H, shoutout naman kay Pare Harold Pumanes, shoutout kay Ma'am Diary Sumbungan, shoutout kay Ma'am Pilipina Salonga, shoutout kay Nolly Di Omania, shoutout kay Ma'am Annie Ramos, shoutout din kay Paul Perigo, shoutout din kay Ma'am Flora Anyonebo. Shoutout din kay Arturo Dayo. Shoutout din ulit kay Pare Hernan Porteo. Shoutout kay Bobby Miranda. Shoutout kay Ma'am Florence Sato. Shoutout naman kay Juliet Inyola. Shoutout naman kay Tito Rex. Shoutout naman kay Angelica Morales. Yan, nag-comment siya. Comment chat doon sa nag-reply pala siya sa comment ni Pare Hernan Porteo. Hindi ko na po binasa yung mga comment nyo, ha. Shoutout naman kay Sir Benny Ramirez. Shoutout kay Sir Arman Ricaplaza. Oy, kumusta na po Sir Arman Ricaplaza, number 1 Batangas. Shoutout din kay Ma'am Patricia Dublin. Shoutout kay Ma'am Agnes Monteagudo. Shoutout kay Violeta Urugo Kate o Kate. Shoutout din kay Kasining TV. And shoutout din kay Judith Manlangit. Shoutout din kay Eljo Tanilla pala. Shoutout kay Ma'am Marilyn Mina. Shoutout kay Wilma Nido. Shoutout kay Sir Cristituto de la Peña. Ayan, pumasok na si Bray. And sino pa? Last but not the least, shoutout kay Ma'am Lisel Camacho. Ayan. Maraming salamat po sa inyong mga manay sa patuloy nyong pagtangkilik at pagsubaybay dito sa channel ni Hilbal. Ayan. At syempre gusto ko rin pong i-shoutout lahat ng aking mga viewers, lahat ng aking mga subscribers, lahat ng aking mga supporters. Maraming salamat po sa patuloy nyong pagsuporta. At siyempre hindi ko rin pwedeng hindi banggitin ang ating mga mababait at very matulungin na mga sponsors sa pangunguna po ni Bray, baka man yung ko malikot na naman si Bray. Sa pangunguna po ni Ma'am Julie Martinez ng Kuwait. Siyempre nandyan din po si Ma'am Gina de la Cruz ng Italy, si Ma'am Lucia nga ng Japan, si Pare Hernan Porteo ng Magaldan, Pangasinan, at siyempre si Sir Bloody TV Official Vlog TGBTG. At ganun din, maraming salamat din po sa mga nagbigay dati noon kay Ma'am Agnes Monteagudo. Sino pa? Yung mga natatandaan ko lang. Siyempre si Ma'am Heart ng Australia. At siyempre, hindi ko pwedeng kalimutan si Uday 2524. Mga nag-sponsor po yan. So, sa inyo pong lahat, maraming salamat po. At thank you po sa patuloy niyong pagsubaybay at pagsuporta sa channel ni Hilbal. Siyempre, supportan niyo rin po ang channel ni Rian Morales Official po. Sa ngayon po, ang kanyang revenue, tinignan ko po doon sa kanyang Google AdSense. Ang nakarehistro pa lang po dun sa kanyang Google AdSense ay $33. Pero dun sa kanyang YouTube, umaabot na po siya ng 39. So, hindi naman po kasi yan nilalagay lahat. So, medyo maliit pa po yung revenue ni Rian.
Siguro sobrang saya ko pagka nakasweldo na si Rian ng kanyang unang sweldo sa YouTube. So, sana po wag niyo pong i-skip yung mga patalastas na nakikita nyo sa channel ni Rian. At suportahan po natin na panoorin ang kanyang mga videos o lalo na yung sa kanyang sa kanyang playlist. Yan, importante po 'yan. Para nang sa ganun lumaki po ng todo yung kanyang revenue. At syempre, ganun din po, supportan nyo na rin po yung channel ni Hilbal. Na kung hindi nyo po i-skip yung aking mga ads na nakikita nyo sa aking mga videos, maraming salamat po. At syempre, pakikiusap po rin po sa inyo mga manay, ang channel ng aking asawa, Uday2524 po. Sana po supportan nyo rin po ang channel ng aking asawa, Uday2524. Yan. Maraming salamat po. Muli, ito po si Hil at itong Hilbal Channel ay nagsasabi na may pagpalain ng bawat isa sa atin ang ating pong may kapal, bigyan ng kalakasan ng bawat isa sa atin, at iligtas ano pa mang kapahamakan ng bawat isa sa atin. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos. Bye-bye.